Palat daw yung ilog ko. Palat ba likod ko? Ano naman? Oo, dami saging ah. So mga kabarangay, mga kaibigan, mga kasama sa hanap buhay, so tayo ay nag-ikot lang dito. At ito mga nasa kanan ko mga kabayan ay talagang wala na nakatira. Giniba na po yan mga kabayan. Yan. Wala na po nakatira. Giniba na po. Wala na pong mga nakatira. So waiting. Ayan. So pumunta po ako sa baba. Ay medyo na palayo yata. Hindi ito pala daan ano. So ganun pa man mga kabayan, muli po ay maraming salamat. At tuloy ang buhay, tuloy ang life. Okay. So yan po mga kababayan, yung ating update dito ngayon. Talagang wash out ang mga bahay. Ayan, so marami pang magigiba dito. Alright. Ayan. Halos wala na laman yung bahayan dito. Mga kasama sa hanap buhay. Ayan o. Halos nagiba na. Halos giba-giba na mga kabayan. Yung ating latest update. Ayan. Giba. Ayan. Halos wash out na rin po mga kabayan yung ating update din. Sayang ano. May ilan pa rin. Pero dito ayan. Wash out talaga mga kabayan no? Ayan. Lugar na to ay natama talaga ng project ng Skyway. So hopefully tuloy ang buhay, tuloy ang life. Wala na nakatira no? Kunti na lang. Kuya kamakawayo. So yun mga kababayan, walang nakatira. Walang nakatira. Ha? Ano naman bahay mo dyan? Ano ng bahay mo dyan? Ano ng bahay mo? Ano ng bahay mo dyan? Sayang no? Gigibain din? Oo nga. Sayang na no, kung hindi na tayo, patakas pa no. Ilan pa labag? 3? Ha? Oh, magkano yung nabinta? 900K? Ganun. Eh, malaki. 3 malaki. Magkano? Buhin mo na. Tama. Oo. Lagip.
Ah, was out talaga. Ito nasunog? Nasunog? Salamat kuya. Ayun po mga kababayan, yung ating update sa tulay ng Andakan. So ito po yung pinaka latest update natin dito. So talagang giba ng giba. Yan. Pero dito mga kababayan, ayan o, may nakatira pa rin sa gitna. Alright. Okay. So ito po mga kababayan yung talagang talop na no. Was out na talaga mga kababayan. Abutin talaga siya ng ano, was out talaga mga kababayan, mga bahay dito. Yan. Laglag ang cellphone mo dyan, goodbye. Ito kakakiba lang to, patong-patong talaga siya no. Ayan, mga kabarangay, mga kabayan. Yung kulay orange, gumagana pa naman, parang gumagana pa no. So kulay green, wala na nakatira. Yung kulay green, wala nang nakatira.